Na Anak mabutang dita nga babae pare. hang kalangag ta derita dati tumayap. Muya pare siya. Awan tikap kaputin ko nga talaga pare. Ay naapo pare. Patpatsyong dito pare. Siya mo lati kaputin na dito pare. Siya tibatas niya balay ni pare. Pare, hindi pa kami ramramo kami mo Ay naapo pare. Babaan pare. Uri tata dito ngagpapadag kapag kami ito surut-surutin ako. Ay na, agsunto kita pare. Siya yung kita. Ay naapo. Timbang nikis ng pare. Baang pare, kagban-ban nugis dito nagpapanag. Di ka pekta derdita. Di ka pekta derdita. Ay na, apo. Sa tiyo di pare. Ano pong pansinin dito, apo? Na Anak mabutang dito nga babae pare. hang kalangag ta derita dati tumayap. Pare, pwede ka pare, kita ka no tumayabin Ay mo pare. na po pare. Kanya ko mati patayabon na pare. Apay pilutaw. Abo na gano'n tagpatayab tiroplano pare. Ay, nakakanan niyo na Iso ka. Sa tayo kiti pare. Ay kayo kiti mapuputang. I can manage pare. Apo. Ay na, sige pare. Sa tayo kiti. Ang kami nga may ramraman. Tagay mo pare. Ayan mo. Ay, Di ba ako?